Bessie! So, welcome back to my channel. For today's video, I'm gonna do unboxing. So, kung mahilig ka sumabay sa mga trend, pero low budget ka, this is for you. Okay. Sa mga mahilig din mag-vape dyan, sure naman ako alam niyo yung pod. Kasi iba ang vape sa pagkakaalam ko sa pod. So, I have here Nano pod kit. So, usong-uso siya sa Facebook. Hindi naman uso, pero marami akong nakikita ang nagbebenta nito sa Facebook. Okay. Nabili ko siya worth 300 pesos. So, mamaya titingnan natin kung ano yung nasa loob nito. And then, meron din akong biniling syempre, hindi mo magagamit tong pod kit pag wala kang juice. Walang silbi, diba? Etong juice na to, worth 130 pesos. So, ilang ml to? 50 ml. Ang flavor niya is bubblegum. Gusto ko sana yung mga menthol kaso wala silang available. Kaya bubblegum na lang yung pinili ko. So, let's go back to Nano pod kit. Bakit nga ba siya mura? Yung iba nakikita ko, nagbebenta nito 220. Pero, I guess, bulk orders na yun. Pero ito kasi, retail lang. So, retail lang to. So, nabili ko siya ng 300 pesos. Pero may nakikita rin ako 280. Gusto ko nga sana mag-resell nito sa pinagbilan ko eh. So, bakit nga ba siya mura? Pagkakaalam ko, dahil kaya siya mura is clearance sale daw. I'm not sure kung totoo. Kaya siya nagmura. Pero yung malaki nito, yung drug na vape, alam ko mahal talaga siya. Tapos, sa pagkakaalam ko rin, ang original price talaga nito is 1,000 plus something. So, dahil nga nag-clearance sale, yun daw. Kaya mura. Pero legit naman daw to. Sabi. Okay. So, for more info, just keep on watching. So, here's the Nano pod kit. In front, yung image nila. Tsura ng pod. And then sa gilid, social media account nila. Sa likod, ayan, yung laman, syempre barcode, and then malalaman mo daw na legit pagka may sticker na ganito. Sa gilid, yung QR code. Okay, let's open it. Unahin natin yung cable charger, tapos chain, kasi most of the time nami-misplace nila yung pod kasi nga sobrang liit niya, kaya meron siyang chain para isasabit na lang siya sa leeg. Ito vitamins, charot. Okay, this one is the pod. Ito yung nilalagyan ng juice. Ayan. Tapos, syempre, yung pod ay yung Nano. Kaya magpatanggal. Okay. And then, yung sa likod,
Yung manual. That's this. Lagay. Powerful chip. Born for fever. Warranty card. Siyempre yung manual. Ang pinili ko palang color blue kasi ang cute niya. So, ganyan lang siya kaliit kaya kailangan ng chain. Dito nilalagay yung pad. Ito, yung sa chain. Tapos, charger. Open natin yung pad. Dito dinadrop yung juice. So, ikakabit lang siyang ganyan. Lagay ng juice. Remove lang to. And then, yung butas dito sa gilid. Tapos lalagyan mo siyang ganyan. So, 3 drops lang muna ginawa ko. Close nyo na lang ulit. Tapos ilagay nyo na siya sa dito. Okay, tapos na ako i-assemble. So, napakita ko na rin sa inyo kung ano yung inclusions niya sa loob ng box. And then, ngayon, ite-testing ko siya. Okay. Nalagyan ko na siya ng juice. Guys, take note pala, hanggang 1 ml yung capacity ng juice sa loob. So, tsaka wala rin pala tong on and off. Kung makikita nyo, wala siyang button. Yung pipindutin nyo, wala. So, automatic na siya. Pag nilagay nyo to, tinan nyo to yung gilid. Automatic, pag nilagay nyo to, on na siya. So, ang gagawin nyo, hipan nyo na lang. Higupin nyo na lang. Okay na. Dito mo rin malalaman sa ilaw dito kung low bat na ba siya or full charge na.
So, ayan. Sulit naman siya. For 300 pesos, makakasunod ka na sa uso. Okay. Affordable siya. At, ang cute niya. Magdadala mo kahit saan. Okay? Pero ingat-ingat lang din meron pa rin tong effect sa health pag napapasobra. Okay. Okay, that's it. Thank you for watching. Until my next vlog. Bye!